ating lechon. Lechon. So, ito yung mga natirang lechon. And, iluluto natin ito ulit. I-remake natin para maging isang putahe na ulam. So, ang gagawin ko ngayon, hiwain ko siya ng maliliit, like that. Ganyan, hiwa ng maliliit, ganyan. And then, gawin nating sisig. Yes, sisig. So, hiwa nito maliliit para maging sisig. Yan. Ito ang sisig. Let's get some. Okay, so this is it. Yan, hiwain natin ganyan. Hiwain natin ng maliliit na cube size. Yan. Para hindi tayo magsawa at hindi siya masira. Yan. Naman. Kung pag masobrahan ng kain, high blood, tigil ang abot. Special sisig lechon. Parang hindi naman masaya. Kasi kung gagawin natin yung lechon paksiw, nakakaumay din. So, diba namin kasi sisig na lang. Yan, sisig na lang. Para hindi siya umay. Yan. Gawa natin ang paraan yun. Masarap. Yan, so madami siya. Kasi galing kami swimming yesterday. Hindi namin naubos, madami. Actually, madami pa din. Nagawin ng aking mga pinsan. So, ito lang ang aming nauwi. Dahil maliit ang aming container. Ayan. Ang dami pa ng laman sa loob. One more. Ano pa naman? So yun guys, yan. Iluto tayo ng sisig lechon. Ayan, sisig lechon. So gagawin, gagawin pa tayo ng hiwa tayo ng sibuyas. And then, that's gonna be maybe 2 eggs. Yun. Balik tayo. Okay. So here's our sisig. Ayan. Igigisa na natin. And we're gonna prepare the chili and the white onion. So yan, habang nagigisa, ayan. Yan, so lagyan na natin yung sibuyas. Egg. Of course, yes, we put na the spices. You are watching GoJ1 TV, rated KKK, katatawanan, kakikiligan at kalayaan.